Kaputa Kapitan Jose Maria De Leon. Mayong gabi ka pa si Action na Marlon diri sa Action Radyo Bacolod. Mayong gabi, Aksan Marlon, may mga gapamati di sa aking radio at mayong gabi sa naman. Salamat kap sa tiyempo ha. So masubo-subo og aling ini nga balita para sa pamilya tubalag kap sa Purok Yes. Kabulakan, Barangay Vista Alegre. Aksidente nga nadagdagan sang bato, no? Nanong pwede nga mahimo diri kap sang barangay para at least magkasiling kita balang hindi na ni masulit ang insidente ni kap. Okay, anyway, kagapon na wala man ko kabalo na tabo na kay wala maging report na kaya wala kadi ara sa Manila. No? Kaya lang ko kabalo. Okay. Anyway, nagtawag na ko sa kay sa aton DRRMO, which is si Dr. Fernan, and I requested for a comprehensive technical study on the area na para if it will be declared a danger zone. Or at least official na halin sa DRRMO, halin man sa City Engineering Office. At least sila yung may expertise na. Yes. So, right now, ang mga dito sa ila to sa maging pa-off limits lang anay na mo ng tao sa area until matudyohan yung sinasang DRRMO hasta sa diin ang delikado na hindi kailangan pagbutang ang tao. Inang area ka pa. Sige yes, kap. Yes. Kay ang ginimo ko, gintawagan ko si Dr. Fernan for that purpose. So, i-email ko gani siya tomorrow morning ang sulat para padal ang tao dito for an actual site visitation and inspection sa area. Inang area kap, inang suba na sa Purok Kabulakan, sinsa pagpungko mo bilang punong barangay, first ini nga sahi sa insidente nga nagluntad. Hindi ba? Ang first ang sahi ng insidente na namin napatkan. Yes, first na siya. Usually may gahunin na kuno, gakanagdag ng kahoy, ang siya kuno ang kanda. So, ining ugada na it's very impossible na ang bato na yan magdagdag yan. Kaya tungod na ang magwasin na that would be tantamount na day landslide. Ang mapahambal istorya na naman ni Dr. Fernan. So, ko, it's better mag-inspect ni Jaya para mag-demark ni Jaya kung diin ang hindi pwede mapalapitan kay danger area na siya. So, amo na tomorrow I will be emailing the letter to the DRRMO for proper disposition para sa mga pastar ina siya kag ma-investigar upo sa City Engineers Office. Okay. For the meantime, Kap, nga waay pa naka-site inspection to ang DRRM, ano ang order mo? Hindi lang anay pagtugutan ang mga residente ito nga makapanglaba o makakuha Hindi nila lang off limits lang anay until Okay. you can have a study and a reaction from the City Engineers Office and sa DRRMO para safe naman ang tao. Though first na magaling na tabo na igo sa mako. Sige. Kap, anyway, thank you gid Kap hulaton tadi Kap ako nung mga response dari sang CDRRM. Ay mo dalang sa Kap mensahe sa mga taga Barangay Vista Alegre. Go ahead. Especially ang akong mensahe sa especially sa Purok Kabulakan. Please stay away lang anay para palantaw naton kung ano gid ang hasta sa diin ang area kung may ara magidya na hindi naton pagkandugon para kilway ang tao, especially dito kay Action Fred, mahimo nga gintripping ng gitamang sining limang mga persona. Go ahead, Kap. Sige, So Kap. para makakunan hindi lang sila din maglabada sa area na. So palayo lang anay para wala iwas disgrasya ni. Sige. Kap, Lendy De Leon, Kap, salamat gid Kap sa time ginatag diri sa Action Radyo Bacolod. Yes. Mayang gabi. Action Firing Line. Kapitan Lendy De Leon, sa mo nang move, no? Nga himuon sang barangay pagi ka Kapitan Lendy De Leon. So nagkaistorya na siya sa CDRRM mga kakson kag hibanaon kung bala pwedeng ang pila ka mga area na nga ginalantaw nga delikado, no? Kag posibleng may ara sang peligro ang mga panglaba, mga paligo.
butangan sa ginatawag, ipaidalom sa ginatawag nga danger zone. So, kung matabo giban ni hambal ni Kapitan na De Leon, ilimit lang. No? Hindi po silingon nga bilog sa sinang suba nga ginalabhan sa mga residente, i-close na gid, isira na gid sa publiko. Hibalaon lang kung dentong medyo dulo delikado, kag limitahan ang mga residente